Isa sa mga paborito kong snacks sa vegetarian ay ang butong pakwan, minsan kasoy, minsan sunflower seed. Pangalawa yung mochi kasi marami siyang varieties, may milk tea, merong assorted flavor, may pandan. At syempre yung pangatlo, ito yung mga paborito ng mga South Koreans, mga K-pop, ang kimchi. But most of the time, kung wala yon, syempre marami naman tayo iba't ibang klase ng fruits na katulad ng banana, saging na saba, melon. So that's it. Till next time. Bye-bye.